Hello guys, Ginagawa mo. samahan niyo po kaming mamunot ng balinghoy at kami gagawa ng kasaba cake. Stray kita. Kita na naman may salamin. Kayo po kayo sa aking vlogs. Ito po ang aking nanay. Nanay-nanayan. Dito sa gitnang silangan. Kayo po sa aking vlog. Hi vlogs. What po baby? Aking pinsan. Maganda. Pupunta po kami ngayon sa supermarket sa Nesto at kami bibili ng balinghoy. Kami po ay gagawa ng CASSAVA cake. Yung Ginagawa mo. tawag doon? Recipe ng aking pinsan ni Chef Cel. Ngayon po ay nag-aabang tayo ng taxi. Okay. Mamaya ko ulit. Ginagawa mo. Guys, andito na po tayo sa saan po kami bibili. Kailangan piliin mo maganda sa mga break. Bili na po tayo ng kamote. Balinghoy. Kamote ka. Yan. Mga 2.5 kilos. Pwede mo magkakaya ito. Dami na yan, dami na yan. Yan po, nakapanghukay na kami ng balinghoy.
Ano? Sama. Nabubuhos ko na rin. Bukas sa tabi. Bukas mo na, ang diretso. Doon sa tagiliran niyo. Huwag harangan ng video. Hinaharangan ang... Ikakat mo yun. Ano? Yan. Halo. Hinaharangan mo ang aking subject. Yan! Ayan! Yan ho, ang baha. Baha ng kinta. Ang lahar. Ah, malaking, marami pala yan. Wow, kaibot. Ang pakinay po. Yung pagkaibot. Ito na po, kinaibot na po yung natitira. A few moments later. Tanggal yung isang pasantok na yan. Nakahara. Natulo. Start lang. Tamis niya. Ilang gabaling bandan siya? Dalawa? Sabi parang hawis sa siko. Lagay ang. Lagay ang. Siko.
inches later. Oh my